guys, may nagugutom ng bilo-bilo, yung ginataan or binignit ba yun? Binignit sa Visayan, pero iba yung binignit sa Visayan sa bilo-bilo ng mga taga Luzon. So, this time, I will be going to cook yung favorite na pagkain ng lakay ko kasi sabi niya matagal na raw siyang hindi nakatikim ng bilo-bilo. So, ito yung mga ingredients guys. Meron ako ditong asukal. Number 1 asukal. And then, the glutinous rice flour. Tapos, merong gata, saging, gabi, ube, kamote, mais, at vanilla. Yan, ikumpuni natin and then makikita nyo mamaya kung paano ko lulutuin. Okay? Ayan. Tingnan nyo yung shape niya. What's that? Ayan siya guys. Ganda no? Ube. Purple yan. Balatan natin. Kumakain ba kayo ng ganito guys? Magsalita na lang ako. Gusto ko sana manahimik pero gusto ko makipag-usap. Meron pa naman tayong boses, no? Guys, kumakain ba kayo ng ganito? Purple yam. Ito yung buholana, ube, kinampay. Ayan. Sarap to. Mabango, masarap, at yung amoy niya ay earthy. Parang, paano ba i-describe? Kakaiba yung bango niya. May aroma siya na kakaiba. Kaya masarap yung ube na ice cream, di ba? Ito kasi favorite namin na merienda. Pero sometimes lang kami makasumpong na magluto. Kaya, paminsan-minsan lang. Uy. Yan lang. Mahirap maghimay, mahirap magbalat, pero ganyan lang talaga. Magsipag para mayroong kakainin. Ayan, oh. Nice, no? Okay. And then this one. You know this? This is taro. Gabi. So we have here kamote, purple yam, and gabi. The root crops. And then, wala akong saba, pero pwede rin ito. Pwede rin itong lakatan. Para lang siya merong flavor na saging. Mas madali lang maluto kasi yung saging na yun kasi mas malambot. Kaya ilalagay na lang natin sa bandang huli. Ganun lang yun para di malata. Kasi yung mas matigas yun kaya pwedeng isabay dito. Pero ganun din naman ang lasa. Saging pa rin.
Okay, sindihan na natin. Maglagay ng kalahating litrong tubig para lang maluto yung root crops. Ito yung kamote, gabi, and ube. Hintayin natin kumulo. Kumukulo na. Yun. So, isunod na natin ang mais. Para makumbine na ang kanyang lasa at bango. Ilagay ko rin yung corn syrup. Pakuluin ulit. Na ang root crops. So let us place the banana. Yes. Add a little bit more of water kasi meron pang bilo-bilo tayong ilagay. Pakuluin uli. Okay guys, tingnan na uli natin. Excited na, excited. Woo! Nausukan yung cam guys. Oh my god, nagka-foggy. So now, pwede nang ilagay ang ating bilo-bilo. Yes. Huwag naman sana magkadikit-dikit. Ayan. Lagay na lahat yan. Yan. Go. Go. Lalapot yan. Uy, malapot ito. Malapot na bilo-bilo. I love this. Do you love this? I love this. Tapos ngayon, this time is the time to place the coconut cream. Wow! Ang linam na. Magluto tayo ng masasarap ngayong enhanced community quarantine. Yan ang nagagawa ng enhanced community quarantine na nandito lang tayo sa bahay, maluluto natin ng masasarap na pagkain. Mas ngayon, lagyan na natin ng sugar. Tansyahin lang natin. Tingnan natin. Lagyan muna natin ng 3. Ayan. Ayaw natin ng sobrang tamis. Ayan. Lapot guys. Sarap. Oh, ang ganda pa ng color. Nag-violet siya na may yellow dahil sa mais. Kailangan halu-haluin natin kasi malapot. Oh. Pakuluin natin. Takpan muna natin, babahagya. Ayan. Then, balikan natin. Mamaya, tingnan natin. Ang ingay naman ng aso. This time, lagyan na natin ng vanilla. At saka, a little of salt. Tapos, tikman na natin kung okay ba yung kanyang lasa. Okay?
Ang ingay ng aso. Ayan, lagyan natin ng salt. And then, lagyan din natin ng pabango na vanilla. Ang ingay po. Okay, 1 tablespoon of vanilla syrup. Bango. Sarap ah. Ayan. Ang daling naluto, guys. Ayan, ang lapot. Wow. Ito. Tikman ko na. At, wow. See that? You can see it from here. Ang ganda at ang sarap. Ang tamis. Tikman natin. Okay na okay. Tingnan mo. Natimingan ko. Hindi siya gaano katamis. Okay lang. Yan ang gusto ko. Tapos meron siyang konting alat. Ang bango ng corn, ng vanilla, ng saging, at ng ube na kung nagkaluhalo. Ang sarap po. Champion. Talbog ang COVID-19. Ayan. Talbog na talbog. Ang sarap. Grabe. Ayan. Pampawala ng COVID-19 talaga yan. Anong yung COVID-19 na yan. Pero tignan ko kung naluto na yung blood tip, guys. Para patayin na natin. Sarap. Luto na. Patayin ko na. Sarap. At yung mais, naku, ang sarap. Nagbigay ng crunchiness sa texture nitong pagkain ito. Kain tayo. Ang lapot. So creamy. So yummy. Okay. Bye guys. See you again next time. Okay? Magpapaalam na ako. Mag-like naman dyan o smile naman dyan. Chill lang guys ha. Sa panahon nito, dapat tayong mag-chill. Magkalma lang. Huwag tayong mataranta kung ano-anong nangyayari sa paligid. Okay? Tumalima lang tayo, makinig tayo at mapagmatsyag, makinig sa gobyerno kung anong mga orders at sumunod. Okay? Thank you so much. Till next time. God bless. Love you guys.